Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 120,000 na bakuna kontra COVID-19 ay inaasahang darating sa siyudad ng San Fernando ngayong Hunyo. Graduating medical students ng Our Lady of Fatima University, Pampanga, pinayagan na sa face-to-face classes sa darating na pasukan sa Agosto. At 23 Kapampangan visual artists may patindayang obra, King Leguan Mixed Art Exhibit. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna at tinutukang balita ng CLTV News. Kung walang magiging aberya, inaasahan na sa Hunyo ay may 120,000 doses na ng AstraZeneca vaccines ang darating sa City of San Fernando, Pampanga. Nasa 260,000 na mga residente ang target na mabakunaan na kailangan munang magparehistro online. Ang kumpletong detalye sa report ni Rainiel Pawid. Nakapaglaan man ng 26 million pesos na pondo ang City of San Fernando, Pampanga para sa pagbili ng bakuna kontra COVID-19, wala pang tiyak na petsa sa pagdating ng unang vaccines na magro-roll out sa syudad. Base sa City Health Office, Hunyo pa ang pinakamalapit na buwan kung saan posibleng dumating ang AstraZeneca vaccine sa lungsod. Hinihintay pa rin nila ang national government para sa detalye ng mga bakuna mula sa AstraZeneca. 120,000 doses umano ng naturang COVID-19 vaccines ang kanilang kinuha. Yang kasing vaccine na yan, huwag natin pangunaan ng national. Una, first. Second, we are just here to augment. So, ang syudad naman, nakipag-ano na sa AstraZeneca naman eh. May koordinasyon na rin daw sila sa Jose B. Lingad Regional Hospital para sa cold storage facility. Maliban sa AstraZeneca, inaabangan din nila ang pagdating ng Pfizer vaccine sa susunod na buwan. Ang sabi sa amin sa meeting kahapon, bibigyan nila yung ultra-low freezer, ang JBL. So mukhang pagka nabigyan tayo ng Pfizer, JBL natin kukunin yung stocks natin. Mula sa 340,000 residents ng syudad, 260,000 ang target na mabakunahan. Kabilang sa priority recipients na tatanggap ng libreng bakuna ang health workers, senior citizens at uniformed personnel. Samantala, patuloy naman ang pagsasanay ng City COVID-19 Task Force para sa tamang pag-administer, storage at transportasyon ng mga bakunang darating. Mayroon na ring online pre-registration para sa mga residente na nais magpabakuna. Kailangan lamang bisitahin ang CSFP City Information Office official Facebook page para ma-scan ang QR code na gagamitin sa registration. Rainiel Pawid, CLTV News. Aprobado na ng Food and Drug Administration o FDA ang paggamit ng Pfizer at AstraZeneca COVID-19 vaccines para sa mga senior citizen. Paglilinaw ng mga eksperto, dapat na walang malubhang karamdaman ang mga babakunahan, partikular ang mga 80 years old and above. Narito ang report ni Rainiel Pawid. Kinumpirma ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo na ligtas gamitin sa mga senior citizen ang bakuna kontra COVID-19 na gawa ng Pfizer at AstraZeneca. Bahagi ang mga nakatatandang sektor ng lipunan sa priority list ng vaccination plan ng national government. Para sa Pfizer, kinakitaan na magandang resulta ang bakuna sa mga 16 years old and above, kabilang ang 4,000 senior citizen na edad 65 years old pataas. Gayun din ang AstraZeneca vaccines na maganda ang resulta ng clinical trials para sa mga vaccine na 18 anyos pataas. Subalit doble ingat naman ang kailangan para sa mga 8-year-old vaccinee. Dapat ay wala itong malubhang karamdaman upang hindi na maulit ang kaso ng mga namatay na senior citizen sa Norway matapos silang mabakunahan. Base sa inilabas na analysis report ng AstraZeneca, lumabas sa Phase 3 clinical trials nila sa UK, Brazil at South Africa na 76% ang efficacy rate ng kanilang bakuna, habang 95% naman ang efficacy rate ng Pfizer COVID-19 vaccines. Paglilinaw ng FDA ng efficacy rate ng COVID-19 vaccines ay depende sa lokasyon, sitwasyon at grupo ng tao na makatatanggap nito. Halimbawa na lamang daw ang Chinese-made vaccine na Sinovac. Naging epektibo ito sa mga residente ng Indonesia at Turkey na 18 to 59 years old, subalit hindi ito pinahintulutang gamitin para sa mga senior citizen. 50.4% ang efficacy rate ng Sinovac base sa ginawang pag-aaral sa Brazil. Sa kabilang banda, wala pa rin katiyakan kung kailan magro-roll out ang mass vaccination plan sa Pilipinas. Una nang sinabi ng Department of Health na ang delay sa pagdating ng mga bakuna ay dahil sa global supply shortage.
Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, graduating medical students ng Our Lady of Fatima University, Pampanga, pinayagan na sa face-to-face classes sa darating na pasukan sa Agosto. At adwang pulot at nung Kapampangan visual artist, nagpatindayag obra king Leguan Mixed Art Exhibit. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. Babalik ang CLTV News at sa iba pang nangungunang balita. Sa darating na Agosto ay balik campus na ang mga graduating medical students ng Our Lady of Fatima University sa City of San Fernando, Pampanga. Aprobado na kasi ng City Government at Commission on Higher Education ang limited face-to-face classes na request ng universidad. Si Rainiel Pawid ang may report. Pinahintulutan na ng City Government ng San Fernando, Pampanga at Commission on Higher Education ang request ng Our Lady of Fatima University para sa limited face-to-face classes. Base sa guidelines na inilabas ng Department of Health, kinakailangan na 20 years old and above at lalagda sa consent letter ang bawat mag-aaral. What we will require our students is number one, to be PhilHealth members. Kailangan mo lahat ng Pilipino, kung meron mo silang chance na maging miyembro ng PhilHealth, ngayon po yung best time na maging miyembro sila. Whether you're a dependent, kung dependent ka naman, meaning yung parents mo at saka dependent ka, make sure your parents have paid their PhilHealth on an updated basis. Tanging graduating students ng mga kursong nursing, medical technology at physical therapy ang balik campus sa OLFU sa susunod na pasukan sa Agosto. Limitado rin ang bilang ng mga mag-aaral. 180 students lang ang inaasahang makagagamit ng university facilities. Ang OLFU ang kauna-unahang universidad sa labas ng Metro Manila na nag-apply para sa face-to-face classes. Ito rin ang model school sa gitnang Luzon kung saan kumpleto ang gamit sa disinfection at mayroong designated facilities na ligtas sa virus transmission. Sa 209 universities and colleges sa rehiyon, bukod tanging ang OLFU pa lamang ang posibleng makapagsagawa ng F2F classes sa pagbubukas ng school year 2021-2022. So kung hindi po mag-a-apply ng intention nila ang ating higher education institution, hindi po magsisimula yung proseso. Pinahintulutan ng national government ang pagbubukas ng ilang universidad upang madagdagan pa ang mga professional sa medical field. Ngayong may nararanasang health crisis ay lubos na kailangan ang mga medical professional kung kaya't prioridad sa F2F learning ang medical courses. Sa National Capital Region, pinahintulutan na rin ang limited face-to-face learning sa University of the Philippines, Ateneo de Manila University at OLFU Medical School. Rainiel Pawid, CLTV News. Naglabas na ng resulta ang Okta Research para sa halalan 2022. Pero paglilinaw ng naturang polling firm, posible pang mabago ang survey results sa oras na ilabas ng COMELEC ang pinal na listahan ng mga kandidato. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Nag-survey ang grupong Okta Research sa 1,200 respondents na 18 years old pataas nitong January 26 hanggang February 1. Mababasa sa survey ang tanong na kung ang eleksyon ay gaganapin ngayon at ang kandidatong ito ang tatakbo sa pagkapresidente, sino sa kanila ang pinakamalamang na iboboto ninyo? Nanguna si Davao City Mayor Sara Duterte kaugnay sa susunod na presidente na napupusuan ng mga Pilipino. Makikita rin sa survey ng polling research and consulting firm na nasa ikalawang pwesto si Senator Grace Poe, habang sinundan naman ito ni Senator Manny Pacquiao, former Senator Bongbong Marcos, Manila Mayor Isko Domagoso, Senator Bongo, Vice President Leni Robredo, Senator Tito Soto, Taguig Pateros Congressman Alan Peter Cayetano, dating Senador Mar Rojas, Senator Cynthia Villar, Senator Ping Lacson, Senator Sani Angara, Pangulong Rodrigo Duterte, Sorsogon Governor Chis Escudero at Senator Dick Gordon. Para naman sa vice presidential race ay lumabas na top 1 si Duterte habang sinundan naman ito ni Manila Mayor Isko Moreno, Pacquiao, Poe, Cayetano, Soto, Marcos, Go, Escudero, Robredo, Villar, Lacson,
Senator Pia Cayetano, Angara at Gordon. Ayon sa Okta Research Team, posible pang magbago ang resulta ng survey sa mga susunod na buwan dahil malayo pa naman ang eleksyon. Sa Oktubre, ilalabas ng Commission on Elections o COMELEC ang pinal na listahan ng mga kakandidato sa darating na halalan. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, aduang pulot at nung Kapampangan visual artist migpatindayag obra King Leguan Mixed Art Exhibit. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang nangungunang mga balita, ngayong araw ginugunita sa buong bansa ang ika-35 taong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Kasabay nito nagsagawa ng singing protest ang mga kabataan kontra demilitarisasyon sa loob ng mga state university. Kani-kaniya din nga mensahe ang mga lider, iba't ibang institusyon at grupo sa bansa. Ito ang ibabalita ni Rainiel Pawid. Pagtindig ng pagsasalita at pagla. Idinaan sa isang singing protest ng mga kabataan mula sa Youth for Nationalism and Democracy ang kanilang paggunita sa anibersaryo ng EDSA Revolution. Kanilang sigaw ang demilitarization sa loob ng mga state university, partikular sa University of the Philippines. Matatanda ang January 15, pinawalang bisa ng Department of National Defense ang 1989 UP-DND Accord. Ito ang kasunduan sa pagitan ng DND at ng Universidad ng Pilipinas na nagbabawal sa militar at pulisya na makapasok sa mga kampus ng UP nang walang pahintulot sa administrasyon ng universidad. Sa kabila naman ng mga batikos na tinatanggap ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa estado ng demokrasya sa bansa, laman pa rin ang kanyang mensahe ang pagpapanatili ng demokrasya umano sa iba't ibang institusyon. Ayon naman kay Vice President Leni Robredo, pagkakaisa ang aral ng EDSA Revolution na susi rin upang mapagtagumpayan ang hamon ng pandemya. Para naman sa simbahang Katolika, hustisya ang pinakamainam na pundasyon para sa payapang bansa. Hiniling din ng simbahan ang pantay na trato sa bawat Pilipino. Ito raw ang paraan upang mapatunayang may dignidad ang kada individual. 35 taon na ang nagdaan mula nang maganap ang makasaysayang bloodless revolution. Ipinakita ng mga Pilipino sa buong mundo na sa pamamagitan ng pagkakaisa napatalsik ang diktador na si Pangulong Ferdinand Marcos. 2 dekada sa posisyon si Marcos at patong-patong umanong paglabag sa karapatang pantao ang naganap simula ng kanyang ideklara ang martial law noong 1972. Marami raw ang dumanas ng masahol na pagpapahirap mula sa mga sundalo. Marami rin umanong pinatay at mga bangkay na hindi na natagpuan. Kaya naman ang pagpapalit ng liderato higit 3 dekada ang lumipas ay simbolo ng demokrasya o malayang Pilipinas. Ang makasaysayang pagkilos na ito ang nagsisilbing sandalan at inspirasyon pa rin ng mga Pilipinong patuloy na umaasa ng pagbabago sa kalagayan ng lipunan. Rainiel Pawid, CLTV News. Aduang pulot at nung Kapampangan visual artist ding migpatindayag bangasan tinga obra King Leguan Mixed Art Exhibit ang Merapat King Mall, King Pampanga, ang King Siyudad ng Angeles. Silipan tala ding obra dareng kaya katamong kabalen, King Istorya ng Jenna Lumbang Parungaw. Mikapami katagon lareng 23 Kapampangan visual artist, ami patindayag ing karelang obra kapamilataning Leguan Mixed Art Exhibit ang Merapat King Mall King Pampanga ang King Siyudad Angeles. Iti kapamilataning pa magmasabal ning sinukuan Kapampangan ang ning National Commission for Culture and the Arts. May palyarya ing aktibidad antimong pa magmasusi keng National Arts Month ngening Pebrero. Bista manating pandemya, makasaupya mo rin kanong visual arts keng emotional health dareng artist ang pwedeng mismong taong manakit kareti. Considering art as a form of healing also. You know, because of itangawsan tamong may aburido na lareng haliwa kasi makakulong na mo. And why not do some activities for arts, ne? Itimurin kanong pamikatagon bang may patindayag ing mga santing nga obra dareng artist keti Pampanga, amaluwat mo rin sa likod pauli ning pandemya. Antimurin ing asaw pan lang mamisali, kareng-kare lang obra.
Ini, pwede lang mamisali this time ding artist, kareng artworks da. Pero ala kaming anyaran or alayang anyaran ng Robinsons any percentage for that. So we would like to help our artists to earn kasi 23 visual artist ding mag-participate king exhibit. Mayakit reng obrada na ating miyaya liwang tema. Anti mo gawa ng Alvin Dungka at tungkol keng Aldoldo Pami Biebie king Ciudad Angeles. Mostly Kapampangan Angeles scene. King banda lele Apu Church kabat lele banda Palengke. Kabang pa magbalik naman ing kang Gerald de la Cruz. Tinry kong magbalik nung makanano itang kabyayan dati, makanano sitwasyon dati, yung kulen ning yato. May packet yan mang suporta king aktibidad ng kandidata ng Pampanga kay Binibining Pilipinas 2021 ay Zarina Joy Giao. The first thing that came up in my mind is to bring the Kapampangan culture in the stage. And also with that, my team built this ensemble, which is my national costume, which really reflects the Kapampangan culture. And this exhibit also reflects how Kapampangans are really artistic. Panagkat naman king sinukwan Kapampangan ing suporta kareng obra dareng kaya katamong kabalan artist, amituran mo naman kabyayan pauli ning pandemya. so I hope den kaya katamong kaluguran, den kaya katamong kabalen, datang bisang manakit naman king exhibit, and at the same time for those who would like to collect, ne, it's a big help to the local artist actually, ne, bang kanita at diyang nano mo makasaw tamo karela. Para keng mabilog a istorya, parikil keng Leguan Mix Art Exhibit, tutukan niya ingating kaming King Webis, alas 8 ng Bengi Live, King CLTV 36 Facebook page, ang po king Channel 36. Diyan Lumbang Parungaw, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong bisitahin ang aming mga social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.